Mga idol at kabayan, good news na naman! Wow, Philippine Coast Guard gagamit na rin ng unmanned aerial vehicle para sa kanilang mga misyon upang bantayan ang teritoryo ng Pilipinas. Ilan sa mga drone ay ipinakita sa isinagawang pagpapakilala ng isang kumpanya. Sa ibang balita naman, kung sa usapin ng offshore patrol vessel, hindi tayo lugi at talo sa naging desisyon ng Philippine Navy na Hyundai Heavy Industries ang kanilang nakuha dahil ito ay magbibigay sa atin ng pagkakataon na muli tayong makakuha ng Pohang class corvette. Sa madaling salita, 6+1, 6 na offshore patrol vessel at isang corvette galing South Korea. Alam niyo ba na malakas din ang offshore patrol vessel ng Hyundai Heavy Industries kung armas lang naman ang pag-uusapan? Alamin, yan ang balitang ating tatalakayin sa vlog episode na ito. I-like ang video, mag-subscribe, mabilis lang ito. Promise! Noong ika-4 ng Mayo taong kasalukuyan, ang mga kawani ng Coast Guard Aviation Force ay dumalo sa isang pulong bilang paghahanda para sa paparating na introduction of Unmanned Aerial Vehicle Operators Training Program. Ang programang ito ay isasagawa ng isang German Corporation for International Cooperation na may layuning magbibigay ng technical na kaalaman sa tulong sa Philippine Coast Guard. Ang nasabing pagpupulong ay naganap upang matukoy at maisama ang kasalukuyang kalagayan at senaryo ng Philippine Coast Guard na nasasaklaw ng nasabing programa. Ang programang tulad nito ay patunay na tuloy-tuloy na ang modernisasyon ng Philippine Coast Guard sa patuloy nitong paghahanda na maabot ang mas mataas na antas. Hindi lamang mga bagong barko at bagong eroplano ang pinagkakaabalahan ng Philippine Coast Guard, kundi maging mga unmanned aerial vehicle upang magampanan ang kanilang tungkulin at misyon para siguraduhin ligtas at nasa maayos ang katubigan ng bansa. Opisyal na ring nakomisyon ang BRP Teresa Magbanwa Multi-Role Response Vessel 9701 sa ginanap na commissioning ceremony kahapon, ika-7 ng Mayo taong kasalukuyan. Sa ibang balita naman, marami sa atin ang nadismaya sa pagkapanalo ng Hyundai Heavy Industries ng South Korea laban sa asfat ng Turkey para sa pag-supply ng 6 na offshore patrol vessel ng Philippine Navy. Pero kung bubuksan natin ang ating isipan at sa kasalukuyang sitwasyon ng bansa na kung saan kailangan natin ng mabilisang madagdagan ang floating assets ng Pilipinas upang maprotektahan ang ating mga teritoryo, lalong-lalo na sa West Philippine Sea. Sa tingin ko, hindi tayo lugi dito sa pagkapanalo ng Hyundai Heavy Industries upang gumawa ng 6 na offshore patrol vessel. Magbubukas ito ng pagkakataon sa Pilipinas upang mabigyan tayo muli ng karagdagang Pohang class corvette. Ito na ang magiging pangatlong Pohang class corvette ng Pilipinas. Sa kasalukuyan, ang BRP Conrado Yap PS-39 na nasa serbisyo na ng Philippine Navy, ang PCC-771 ng Republic of Korean Navy, ang Andong na nakatakdang ililipat sa Philippine Navy ngayong taong 2022 at ang ikatlong Pohang class corvette na makukuha ng Pilipinas sa Republic of Korea bunga ng pagkapanalo nito ng Offshore Patrol Vessel Acquisition Project ng Philippine Navy. Pero ano ba ang lakas na taglay ng HDP 1500 Neo Offshore Patrol Vessel na napili ng Philippine Navy? Kaya ba nitong magampanan ang mga misyon at supilin ang mga banta na posibleng hatid ng kalaban? Ayon sa specification ng nasabing barko, ang mga armas at sensor nito ay ang mga sumusunod: isang 40 hanggang 76mm main gun, dalawang 12.7mm remote control machine gun, dalawang surface-to-surface missile o anti-ship missile, dalawang triple torpedo launcher, dalawang decoys, dalawang firefighting system o water cannon, 4 na rigid hull inflatable boats, firing control system, kasama din ang combat management system, 3D surveillance and target indicator radar, pati na ang electronic optical tracking system, maging ang integrated internal and external communication system, pati na ang electronic countermeasures at electronic support measures. Maraming salamat ang tagahatid ng balita. Good News Philippines. Mabuhay ang mga Pilipino. Mabuhay ang Pilipinas. Laban Pinas.